So yan, welcome back mga boss. Today's vlog, mga ngawil kami ng hito tsaka mga dalag ni Boss Joey. So stay tuned mga boss. Sana maganda-ganda huli natin ngayon mga bossing. Sana hindi siya malas ngayon. Si Boss Kyle. Ha? Aja last video. Okay. Gago! Ayun mga boss, andun si Boss Joey. Nilalagay niya yung last na kawil namin dahil hindi na ako makapunta doon dahil umuulan na. So dito muna tayo, may merienda mga boss. So antayin lang natin si Boss Joey. Merienda muna mga boss. Merienda. Pancam. Yung sakay. Tayo na. Okay. Sponsor time. Golden Cooler. Salamat sa nagbigay. Lasang pancam. One hour later. Naalan. Nakuha na. Simple ah. Nice! Punain. Kakalagay lang yun mga boss. Nanguha na. Yan o. Igat. Okay. Ni. Oh! Igat! Shit! Again! Laki, laki. La, maya. Itulog ang baka. Ganda ma? Hindi pakat ko kaya atin sana. Yeah. Hmm. One. 2-0 mga boss. Ay nako. Ay wala. Mahirap talaga mag-vlog pag umuulan.
Bisukol. Di pa kamutan. Yun ang alam. Nay. Nanguha na. Woo! Igat. Ipot-ipo na. Tumaas yung tubig mga boss, ang bilis. Ha? Woohoo! Laki! Nagdakil! So ito na yung last namin na kawil mga boss. Oh, dakulata! Wow! Nagdakil niya! Laki! 1 hour later. Ni, what is that? Ni, nangala. What is that? Tingnan natin. Bati. Yay! Ala ka makatalaw. Ayun, namimingwit si Mrs. Oh. Hintayin niyo ako mga boss! Nanguha. Oh, malaki eh. Oh! Kita daw na ito. Igat. Ay, data ni. Nay, nangurot. Nangala dato, ini gargaro pa lang ani. Jay. Ngayon naman na. Ay, wala ka. Lumukas na. Eh, sus! Nanguha yung ano, pakat ko. Ah! Taiwan! Malaki-laki! Woo! Mapal ka manin! Yan boss, nakakatatlo na kami ngayong hapon. Isang hito, isang igat, tsaka isang dalag. May naiinggit. Okay. So dito mga boss, may tatlong kawil kami dyan. Dito eh. Uy, nangala dato. Nay garaw-garaw na eh. Gumagalaw. Nakakuha yan. Igat siguro yan. Oh, so nice. Igat. Nangala. Meron yan. Man. Oh. Woo. Hey! Oh no! What happened? Magandang dilag. Yan ang alamon. Woo! Another bunchak. Sige, may magkatan.
Bonchek. Kanya yung mapapuro. Nakaw. Nakaduwadan. Katumbas din may isang kayo desan. Tumbas na yan nung dalag na malaki kanina. May isang dakal bigyan natin na udi. Bandog. Kakapagod. Igatan! Nangaladatan! Sarara. Ay, tingnan dito ah. Nangala. Hindi yung nagbarkot. Nakakuha yan. Nakakuha. Woo! Small! Bunche! Woohoo! Uy! Magdakal! Shit! Ang laki! Gimasen? Tingin na! Bangkong! Woohoo! Laki! Ang laki niyan, Brad. Lihat itu malumon. Look at that. Lihat itu. Look. Ang laki. Si kaman nih. Look at that size. Laki, laki. Laki, laki. Woohoo! Nagbasit! Woohoo! Basit! 1 hour later. Ayan mga boss, ginataan yung ulam namin ngayon. Luluto tayo ng ginataang palos. So ayan mga boss, ito ang kailangan natin. Siyempre yung igat. Andyan din yung bawang, sibuyas, tsaka luya. Hindi yan mawawala dyan. Magic sarap, pamienta, tsaka ginadgad na tawag dito? Nyog. yan. Ginataang nyog. Gatang nyog. Ay, gata ng nyog. Ayan. Si Boss Joey ang magluluto. Ayan o. Asin tsaka mantika. Nauntog pa. Ayan. Gigisahin na siya. Luya. Luya. Bawang. Shout out kay Uncle Mocho. Then, bawang. Apa ata? Oy. Ni? Ay, katayuan. Hindi na natin ko magigirot. Tidak dapat. Akan ka na ya? Siyempre out.
Sa Kanwa Road. Damanin ako, damanin, harap nga na, dama na Ayun na. Ni aji tilapia ituno ni Lolo mismo kanu dije. Tuno na kanu dije di bubuan. Enggak lang kan. Sakin nagbigay sa huyo. Yan pa ng tuksi-tuksi na dagiti nga ang damala. Dapat ko na. Alam siya, disyon dito. Naday. Pangapi yata. Mga boss, hindi na namin linuto yung dalag. Andito na siya oh. Ay, bakit ka nung eh? Galas niya. 11-12. Magarakin tayo dyan ka mapandakin tayo dyan. Pwede dyan ito lumay. Bilis mo ay tayo man tayo tagadong ang bal. Kambal. Yummy. Mayan ka. Apa mo? May vlog ka ang nila. Ano may umanan ah? Nagatid ka namin ka din na panagala. Tigura ka tayo mamang pagkala ka. Igat data si Wada. Manginiptaan ba kayo? Luli niya, alam mo ba? Awag tayo na yun. Ano dama? Tay-tay yun. Dalawatan niyo ah. At ay di ko ah, manikad si tema na. Sila natin ang minuto. Doon sa tanin, nakamukha yun. Kapanta dyan mo na yun.